Cute. May pang nalaman. Yala, tuloy. Ganito dito talaga sa Middle East. Ganito talaga pag pagka masipag. Tsaka, kailangan naman talaga magsipag. Pag andito ka, kahit hindi ka sweldohan, nakaupo lang. Yes, big check. Natamaan ng isa. Natamaan dyan, shout out. Shout out si Yasiman. Ganyan. Sa akin lang tulog. Siyempre, ikaw. Natural, ikaw nag-request eh. Center of attraction. Sige, tuturo ko sa inyo kung paano maglinis. Huwag ka lang tumambling. Kumuha ng towel. Ouch. Tapos punas-punas like this. You know. Tapos may makatayo na naglinis oh. You know, ang mga amo, may pagganyan-ganyan. So, we need talaga na malinis ba? You know. Ayan guys. Tapos, ito kami sila. Oh, yan siya. Ate din siya. Did. Ay, akala ko na. Badid. Ganyan magwalis. Ganyan. Ikot-ikot lang. Para wala lang. Ganyan lang. Oh, yan. Cha-cha-cha. Tapos yung isa, ayan lang gawa niya. Oh, nagdodot-dot. Ganito po yung tambay lang po sa kanto. Yung dadaan ka lang, kakain ka, tapos na. Hallelujah. Then, yan yung... Oh, then nabubuisit siya. Pag nabubuisit siya, dalawa ang trabahoin yan. Nagbabrush ng sahig, nagpupunas. Matindi pag nagalit. Doble man yung trabaho. Kakaiba siya po kung nagagalit. Yan yung isa. Wala. Nag-Spider-Man. Yan. Oh, cha-cha-cha-cha. Ganito magpunas. Sige, oh, my love. Yarn. Yan. You know. Kailangan masalamin na ni Ina yan. Yes. Kasi, you know, may pagganyan-ganyan yan siya. Ayun. Yung daliri niya malikot. Yeah. Yung alam mong sarap lang putulin. Yan, ganyan. Paano magbaba ng hagdan? Hindi mo naman inano. Yan. Ulitin mo. Again, no. You know. Parang may matutunan na lang ako. Pwede. No, repeat. Sa Tagalog, gusto ko naman na kunin mo yung yung ganun. Yaw-yaw yung bis. Yaw-yaw na naman yung sa gano'n. Alam mo yung mga bitter talaga na tao, nandiyan lang po yan sa tabi-tabi at amang magagalit. Kasi po, ginagawa lang po namin ito para po sa kasiyahan nyo. Mga kababayan, mga OFW. Ayan po, nauso po ngayong araw na to, yung I don't care. And I don't know how to do it. Okay? Yan po. Sana po may natutunan po kayo sa mga pangyayari ngayong panahon na ito. Panahon ng wala ng pandemic. Grabe, ang bilis mag-yaw-yaw nito. Ganyan ang plan. Ano daw natutunan? Hindi mabilis magsalito. Ganito po, natutunan nyo sa akin. Una, i-subscribe nyo po kami. Pwede ba? Bisaya Inday. Don't forget to like and share. Don't forget to hit the bell for more videos to come. Yes, thank you so much. And more God bless you all. And more God bless to the Philippines. Mwah, mwah, mwah. Love you all. Shoutout mo yung pamilya mo. Shout out to my family here in Bulacan, in Bicol, in... Ano pa ba yung mga pamilya ko? Las Piñas, tapos sa Cavite, tapos sa especially to my palalab sa Davao. Yan, hello po, bebe ko, asawa ko pala. Sino ba bebe ko? Magbabatas ako na to. Ito po pala yung bebe ko. Oh, my loves. Pamilya mo. And shout out to the Champ Squad. Lahat ng taga Cotabato City. I'm from Cotabato City. Wow. Ayun, isa mga gusto po niya magsalita. Kapatid, Ayun po, wala po siya masabi. Birthday ni Mama. Advance. Birthday?
Oh, happy birthday nga, advance. Ganyan po siya eh. Advance nga. Pinapaano nga sa'yo, pinapakasabi ko. Advance nga, sabihin mo nga, advance. Akin na yung ano. Happy birthday sa lahat ng may birthday today! Bigyan niyo ko ng ano, picture na lagyan natin ng video. Hindi, baka mo daw kami. Happy, happy birthday to you. Sana'y maligaya ka sa iyong kaarawan. Ganito lang naman yan. Ganyan, oh. Ito yung sling bag ko. Pauwi na po kami ng Pinas. Yan po ang aming maleta. Yan siya. Yan ang ganyan lang mga guys, ang mga OFW ay napakasinungaling. Kahit pagod na, ayun. Natutuwa pa rin. O, di ba? O, pabalik-balik lang. Pero ang tao nasa likod ng pinto. Ano Andyan? nyo guys? I don't care. Para po sa kaalaman ng lahat ng mga tao, ang mga OFW katulad po namin, ganito lang po, para maiwasan namin ang homesick at lungkot sa buhay, kailangan po maging happy po araw-araw. Always smile, huwag And be kalimutan, positive. and be positive. Sabi po ng aking bebe dito sa yard. Okay. Oh, yan. Oh, ganito. Yan. Oh, ganito. Oh, ganito Ganito na. ang boyfriend. Kailangan Ganito. Kailangan may tayo ba? Ayan, kailangan may ganun-ganon. You know, Oh. para mas dagdag pagod, Magpatagpo kaya ako chacha, tapos mag-chacha tayo. ganito yan. Ganito talaga ang buhay OFW. Kaya bago kayo bago kayo mag-abroad, siguraduhin niyo munang kaya ng katawan niyo. Bang-yabang na maliit na katawan ito. Ang laki ng katawan niya. Ang yabang. Sige, may Hindi daw lahat na maliliit, alalahanin niyo yan. Hindi lahat na maliliit ay, ano ba? Kailangan maliitin. buwis. ano daw? Ganito yung, you know, Ang sabi ko, not terrible. Yay! po lahat na maliliit guys ay kailangan maliitin. Kasi yung mga maliliit, katulad kita mo yung ipis, nakakatakot yan. Delikado yan. Sa totoo lang. Lamok na lang. O, dilamok na lang po. Kasi, Walang paninindigan. Nagkakos po yan ng dengue, alalahanin nyo. Kaya huwag nyo pong maliliitin yung mga maliliit. Pakatulad na rin ng mga malalaking katulad na makala nyo, porket malaki ako, wala na akong kayang gawin. Marami. Kaya ko maglinis ng aircon. Bigyan ng ano mo? Ano? Yung ingatan mo. Shout out. Ay, shout out. Ano shout out? Please subscribe din po pala sa aking YouTube. Ibigway the cast. I love you all. Oh. Ano ba? Napagod na kami? Ito yung isa. Pagod na talaga siya. Oh. Wala akong YouTube channel. May labs, di ba ginawa na kita? Hindi naman yun na. Hindi May labs si Bing Bing. Meron no? Oo. Sino? Bing. Ba ako? Hindi. Hello? I Kamu. don't care. It's like, aray. Harapan ka rin. Harapan ka na. It's hurt, no? It's hurt? Nakikita mo ba itong bukol? Ganyan lang. Ganyan lang mga OFW. Nakikita mo itong bukol? Bing, anong gagawin sa bukor? Di ba sigup-sigupin ang usok? Yala. Pag kaya ng bukol, alalahanin yung gano'n. Tapos nilalagay ko nila dito yan eh. Kaso mo sa? Ay. Ha? Sabi po nila, ganito po yan. Ilagay nyo dyan. Tapos gumanong kayo. Sabayan nyo, kembot-kembot. Kaya yung pinagagawa namin. Diyos ko ka. Oh, mag-thank you ka na, Bing. My love. Thank you so much. Thank you for watching. Thank you for watching. Thank you for watching. And don't forget to like and share. Thank you.